makipagkiskisan kay Jamil. Look at the shot. Yeah. Talagang very high arcing shot on the part of Canyosa. Effortless yung tirang yon. He checked. Kumbaga sa boxing, ito na yung championship round. Yes, partner. Yes, championship round. He checked on the part of Canyosa. Tinira siya pero open shot naman. Is a good shot. Partner, sabi ng ating mga bossing, we're about 2,000 plus na yung nanonood sa ating YouTube channel. What a good start. Yes, pati yung FB Live natin. Maganda, Oo. maganda. Punong-puno tayo sa venue and we have more than 2,000 viewers na. Live viewers sa ating mga Facebook pages. At yun, naawa doon ang bola para sa mga taga-Kamaligan. Tira yun ni ng number 11 na si Relucio. Ginawa ng paraan sa area nilang ganun ka-flexible ang mga players natin. As you take a